Maayapayabak po. May tipon tamo kaniting Sabado ning kalabing adwang Domingo ning karaniwan a panahon. Kafiesta ning indung alang hanggang sao. Kapigaganakan kang Cirilo ning Alejandria. Ing manimunang king kay katang kapag masusyan, Ireverendo Padre Arnie F. Serrano.
King lagyan ng impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya kaante mo rin. mayapayabak po. Payabak po. At piyesa na po ng indo ng alanggang saop, at keting parokya, apat kayong mag-birthday. Ne? Panimunan ko na po, kay bating secretary, birthday na, ing finance coordinator, birthday na, ing metong altar server niya, birthday na naman po. Ne? Anya, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, God the Holy Mother. Yeah, but, Sinoy po baka tabebe tayong matampang nga pag masusinting banalay Eucharistia, sisyan talapad pagkalungkutan din kasalanan tamo, at manyad pantawad at pakalulu king apong Ginoo. Igang king wakas, makibat, karing ulit-ulit, amanyambitan ke ka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang mimungo payang magkalu, king kayadwanan, ding mapakumbaba, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang parating pakayap, karing tapat, susuyo ke ka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katamongan sana, king biye, alanganga. Amen. Manalangin tamo. O lubos, mayupaya, talanganggang impa, pigkalud may kaya kaming larawan, ning kalugud-lugud ay hindu, ning anak mong bugtong. Bamyang igalang, king makapasubaling lagyong hindu, ning alanganggang sao. Pagkalub mo sana, king ikaming sablang manyawad, king alangangga ng sao. Ing mipasiklangan kami, busa ning mialiwang kapalyarian, kabang biyemi. Bami nga panginturiran na bangnan, ing alangagang kaligtasan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo. Diyos sa mabibi at magari kambemo, king kameto nga ng Banal Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Tagulele. King alang lunos,
Ingginu sinintang nala ring sablang baryo na ning Huda, at lesak nala pati na ring kuta a depensa na ning bansa. Ing kayarian at ding pamuntok na, kamarinayan, pigdala nala. Ding makatwa ng lalaki ning Jerusalem tahimik lang pakalukulok king gabon. At ingalikabok karing karelang buntok at sako ing makabalabal karing karelang katawan. Ding dalaga, king gabon pakarukula. Mata ko may ngaslakla, uli ning luwang mamagos karela, ing lugko sa Skopya. Metikal na ako keting lungkot, uli ning kasira na dinatang karing kakong kabalen. Ding anak at ding bingot, mangalyula karing dalan ning syudad. Danupan la at mao, aw sandoring karelang indo, mga sakabla karing dalan, andi lawaring sugatan, at karing indong kandungan, tunggal ditak daratang ing kamatayan. O Jerusalem, Jerusalem apakamalan, nano'y kakong sukat sabiyan, makananura kang sakorwan. Ala pang migdo sa king antikaniting kabilyan na ingke kang kasiran, anti ing dayat malat, amaleparan, ala nang masisinag pang kapanayan. Dingke kang propeta bukod mong kalaraman ingke kabalurang sabiyan, pirait da ka king panaral da. Kapilan man erape pakilala ingke kang pamikasala. Ulira, emo naaisip pa, king kailangan ing sumisi ka. O Zion, bustan mong ding mismong pader mo, kuli sa klaking gino. Bengit aldo, bustan mong ing luwa mo magusan tiing ilog. Gisanan mo ingke kang sikanan, king kiyak at king kalungkutan. Mibangon ka, king kekabaning kabengyan, king ginu ulit-ulit manyambitan, puso mo kekayang pakabuklat, manyawad kang lunos para karing kekang anak amanga mate, king danok, king balang sulok, ning syudad. Amano ning Ginu. Salamat king Diyos. Ginu, eme kakalingwan kapilan man balayan mong karela lilibakan. Ginoo, eme kakalingwan kapilanman, balayan mong karela, lilibakan. O Diyos, bakit sikwil mo kaming alang kapupusan, manatili kawaring muaking kekang balayan? Ganakan me ing kekang balayan na apinili mo king panahon amalwat ng milabas. Ing lahi, alinigtas mo king pangayalipan, maging sarili mong mana. Ganakan me ing bundok Zion, aking minsan mengging kekang tuknangan. Ginoo, eme kakalingwan kapilanman, balayan mong karela, lilibakan. Pahindalanan mo lahat, pasyalan deting lugalalubos may ngalasak, sinira dala rin kasalang ding sablambage at yukin templo. Karin kin templo tagumpe kukulyo da rin kasalang, karelang bandera tinasde bilang tanda ning karelang tagumpe. May ngarila karing taong king bundok manyutong, digsara lang dutong karing karelang palakol. Ginoo, eme kakalingwan kapilanman, balayan mong karela, lilibakan. Ing sablang dinukit adutong karela sinira karing piko at palakol. Sila bande ing kekang sanktuaryo, lesak de at lepas tanganan ing banalalugal anong nura ka simban. Ginoo, eme kakalingwan kapilanman, balayan mo karela, lilibakan. Emesa kakalingwan itang kasunduan mo kaya kami. Mimiral ing katampalasanan na nuka rin mang lugal. Emo sa paboren pikarine ring malulupig. Paintulutan mo impuryanda ka, ding kalulo at ding tawong gipit. Ginoo, eme kakalingwan kapilanman, balayan mo karela, lilibakan. Kristo Jesus, akekatang talapagligtas, leko na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala na ing biye alananga, king kapamilatan ning mayap abalita.
Ang Ginoo man tabi kay kayo, at kaya kanti mo rin. pamamasa aking may pabalita, pangkang San Mateo. Igaya kay ka, O Ginoo. Kalub ng Yesus, karin Kapernaum, linapit siya kaya, ing meto nga kapitan, daring sundalong Romano. At nga nang minyawad saob kaya, ingalipan ko Ginoo, para laiti kuya. Makarate ya kitabale at magkakasakit siya. Sinabi ng Yesus kaya, puntalan ke baking uluan. Ali po, nga nang tinutuling kapitan, eko po karapat dapat tanggap kay king kakong pibale-bale. Sabihan niyo niya mo, ingamano at mipaldan ni ingalipan ko. Pablasa nga ako man, tao kong makalala maupaya, karingaliwa. At ating ko naman sa sakupan na sundalos. Nung sabihan ko king metong, muntaka ka rin. Muntaya. At king aliwa, mekeni, lumapit siya. At nung yutos ko, king kakong alipan, daptan mo ini, daptana. May nga pamulala Jesus, inyang dindam na iti, at nga nakaretang taong tuki-tuki kaya. Ing katatuan sa sabihan ko kay kayo, eko paikit kaya naman king Israel, ingat ikaniting kasalpantayanan. Tandaan nyo, dakalang datang iba't king aslagan at iba't king albugan, at makisulula kang Abraham, isa katakob king kayaryaning banwa. Dapat karing anak ng Israel, dakala ring miyugse king karalumduman king luwal. Nung nukarin ing tangis at ngit-ngit dingipan. At nga ng Jesus king kapitan, muli na ka, marapat ing kaya kang adwan, agpang king kapaniwalan mo. Kanita mo rin, ingalipan ning kapitan kinayapya. Mintay Jesus king balian ng Pedro, karindis na ning makakera ing katuwangan ng Pedro, uling malagnat siya. Tela na gamat Jesus, ing matuang babae. Kanita mo rin, likwanin ning lagnat, may bangon niya at migsilbiya kaya. Inyang mebengina, dela doring tao kang Jesus, ding dakala alip na ning demonyo. King metong mga mano, palulano ring mga rawak espiritu, at pepakayapa no ring sablang ating sakit. Gewa na iti, ban matupad, ingula ning propeta Isayas, kinwano ring kapanandaman tamo, at dela ning sabla tamong sakit. Ing may pabalita, ning kaya katamong kaligtasan. Papurihan kay ka, O Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. Parang wala pa po yung aking VIP, yung pinaka-importanting bisita. Wala pa po yung ulan. Siguro mamaya. Normally po pag mga birthday ko umuulan o kaya binabagyo. At ni-research ko nung pa lang ako'y pinanganak 63 years ago. Merong bagyong diding. May bagyong diding. Na 2 weeks na nagpaikot-ikot sa Pilipinas. At the following year, 1964, si Bagyong Dading. Bata pa lang po ako, narinig ko si Bagyong Dading. At ano niya, si Bagyong Diding, siya rin nung June 15, 1991, nung pumutok ang Pinatubo. Si Bagyong Diding yon nung malaki yung kapinsalan nangyari sa ating probinsya, no? Dahil nagkasabay yung bagyo at saka yung pagputok ng Pinatubo. No? So, normally po, pag ako'y nagbe-birthday, maulan. Kaya binabagyo. Tanda-tanda ko po yung nagbe-birthday ako doon sa Maydila. Katatapos lang ng yung simbahan. Nung umulan, parang waterfalls yung bubong, tumutulo. Kabago-bago ng mga bubong tumutulo, parang waterfalls. No? So, anyway, siguro, yan ako, no? Anak ng bagyo. Sabi ng nanay ko, ako'y pinaglihi sa dalag, Kimbulig. No? Kaya siguro gustong-gusto ko yung ulan. No? Gustong-gusto ko yung umuulan. Kaysa sa mga sumisikat ang araw, parang pag umuulan, nagtatampisaw ako sa saya. Siguro ganyan yung mga dalag. No? Pero,
bakit nga ba gusto ko yung medyo makulimlim at saka umuulan? Sa akin pong memory, kasi nga siguro dahil pag tag-ulan, nung malit kami, sama-sama sa bahay. At naglalaro kami mga magkakapatid. Taguan, chess, o kung ano man ang malaruan sa bahay. No? Kaya siguro magandang memory ko sa ulan kasi intact yung pamilya habang binabagyo. No? Sama-sama kami. No? So anyway, yun po yung aking memory sa aking birthday. No? At sa ating ebanghelyo po ngayon, eto, kasi pari ako ngayon eh. Ang classical na dialogue nitong centurion, Lord, I am not worthy to enter under your roof, but only say the word and I shall be healed. No? Kasi ako pong anak ng bagyo, ako pong dalag, pero ako isa sa mga napili ng Panginoon para magsilbi sa Kanya at sa Kanyang simbahan. No? His unworthy servant. No? Meron pong isang kwento, meron daw isang ama ng tahanan na namatay. No, at sa paglipat niya sa kabila, sinalubong siya sa San Pedro. Sabi niya, para makapasok ka sa langit, kailangan magbigay ka ng iyong mga nagawang mabuti sa mundo. No? Kailangan makabuo ka ng 100 points sa mga ginawa mong kabutihan. No? At sabi ng mama, sabi niya, sa loob ng aking mahigit na 50 years na kasama ko ang aking asawa, ni minsan, sabi niya, hindi ako nagtaksil sa kanya. Naging tapat ako sa kanya. Sabi niya, sabi ni San Pedro, 3 points yan. No? 3 points. No? 3 points lang yun. Sabi niya, tuwing linggo, nagsisimba kami ng aking asawa at aking mga anak. Very good. Excellent. Sabi ni San Pedro, 1 point yun. No? Ang bigat-bigat naman ito, sabi nitong tao, naka 4 points pa lang ako. At tumutulong ako sa mga nangangailangan. Sabi, pupunta kami sa mga bahay ampunan, no? At tumutulong doon. Sabi ni San Pedro, kalahating puntos yun. Ay, ang hirap naman. Sabi niya, paano ko maabot ang 100 points? No? At nasabi nitong mama, siguro sa biyaya na lang ng Panginoon, it is only by the grace of God na ako'y maliligtas, sabi niya kay Pedro. Exactly, sabi ni San Pedro, 100 points, pasok ka na sa langit. Kasi nga po, it is only by the grace of God na tayo talaga ay makakapasok sa langit. It is only by the grace of God na meron tayong magagawang mga kabutihan sa ating buhay. It is only with God's help na yung ating kakayanan, galing, nagagamit natin sa kabutihan. Siguro po tayong lahat medyo nagri-ring yung kwento. No? Kasi tayong lahat naman dito, pwedeng meron tayong nagagawang kabutihan at meron tayong pinapangalandakan ng anumang ating tagumpay. Pero sa totoo lang, napipil din natin yung kakulangan ng ating mga nagagawa. Ngayon pong aking pinagdiriwang aking birthday, I cannot help but look back and reflect on my journey. At tuwing nagbabalik tanaw po ako sa seminaryo na dapat palaging gawin ng mga pare, na just para lang panatilin yung idealismo. Naalala ko po nung minsan, mayroon akong nakakwento ang kapwa seminarista na ahead ako ng 1 year. At biglang napunta sa bukasyon ng aming usapin.
biglang lumalim. At naitanong sa akin kung desidido na ako sa aking pagpapari. At nasabi ko sa kanya, ito'y sa biyaya lang ng Panginoon. Kung kalooban ng Panginoon ako'y makakapagpari, amen. No? At siya nasabi niya, alam mo ako, feeling ko hindi ako karapat-dapat. Feeling ko, ang dami ko pang mga flaws na dapat ayusin sa aking sarili. At the end of that school year, yung pong seminaristang yun, lumabas. No? Lumabas siya. No? Samantalang ako, ito, ay nagpatuloy. No? Kung minsan akala natin yung mga lumalabas sa seminaryo, it's all because of financial constraints. No? Siguro may girlfriend. Pero sa mga nakakausap ko, mga kapwa seminarista noon, ito yung, pag malapit ka na dun sa finish line, ito yung mas matindi. That feeling of unworthiness. Yung hindi karapat-dapat. Doon sila lalabas pa. Maordinahan na lang, lalabas pa. Kasi nga, ang tindi nitong pressure ng I am not worthy. Pero di po ba, yan din naman ang experience nyo, kayong mga kinakausap para maglingkod sa simbahan? Yung mga EMHC. Minsan kami pong mga pare ang kakausap. Pasok ka sa, mag-EMHC ka, mag-serve ka sa simbahan. Lagi po narinig ko, ay, Among, hindi ako po bagay dyan. Kailangan pala, marami pa akong dapat ayusin sa aking sarili. No? Siguro kahit sa mga lekkom o sino mang inanyang maglingkod sa simbahan, ganun ang feeling. Yung hindi karapat-dapat. No? Ito pong kanyang pakiramdam, yan ang naramdaman ng centurion, di ba? Sa harap ng Panginoon. Nung sabi ng Panginoon, tara punta natin ang alipin mo, no? Para pagalingin natin. At ang classical na, ito, hanggang ngayon, ginagamit natin. Yung nasabi nga ng centurion, hindi ako karapat-dapat na patuloyin ka po sa aking bahay. Sabihin mo lang ang iyong salita at gagaling na ang aking alipin. Magpakatotoo po tayo. No? Sino nga ba ang karapat-dapat? Sino bang karapat-dapat sa atin sa Panginoon? Mayroon ba? No? Siguro ang sagot wala No? Wala sino man sa atin ang karapat-dapat sa Panginoon. Sabi nga ni St. Paul, all have sinned and fell short of the glory of God. Lahat tayo may pagkukulang, kasalanan. No? At ano ba yung fell short? Hindi tayo umabot. Umabot. Doon sa, kung mayroong batayan ng Panginoon, ukol sa kabanalan o sa lahat ng mga pwedeng makalapit sa Kanya, lahat tayo hindi nakabot doon. Mataas ang standard kumbaga. At lahat tayo failed. No? Dahil tayong lahat, nagkakasala, nagkukulang. No? Kung ang tatawagin lang ng Diyos ay yung mga perfecto, dapat sana kahit ako po rito hindi dapat tumayo. Kung perfecto lang ang tatawagin niya, walang pari sa altar, sarado ang simbahan, kasi kahit kayong mga nandiyan, di kayo karapat-dapat pumasok dito, dyan lang kayo sa labas. At kayong mga nagsisib, ay, anong puting damit, walang kwenta yan. At kahit yung mga proselytes na kumakanta doon, ay, di kayo karapat-dapat kubanta. At to be completely honest, no, mayroon pa rin pong times na naisip ko yung ganyan. No? Yung feeling of unworthiness. No? Yung Lord, bakit ako? Yung ganan. No?
Bakit mo ako ginawang pari? Ano? Dahil hindi naman ako perpekto. May mga kainahan at may mga pagkukulang. Ano? But looking at the Bible, I realize I am in good company. Ang mga pinili ng Diyos ay parang lista ng mga unqualified na kandidato. Pinangungunahan na ni Moises. Kasi si Moises po ay medyo parang utal kung magsalita. Kaya ang kanyang spokesperson ay si Aaron, ang kanyang kapatid. Ako, mahiyain. No? Mas gusto yung tahimik lang ako. Ika nga, less talk, less mistake. Tahimik. Si Jacob, sinungaling, di ba? At mautak. No? Si Haring David naman, ay gumawa ng isang malaking eskandalo. No? Yung moralidad. No? Kung alam niyo po yung story ni Haring David. At si Peter, alam natin kung paanong 3 times ay ano ba yan? Deny. Hindi ko na alam sa Tagalog. He denied Jesus 3 times. No? Kaya kung maghintay po tayo ng yung pakiramdam na we are worthy, at kung itong mga taong ito na binanggit ko, hinintay nila yung pagkakataon na sila worthy, baka wala pa yung ating history of salvation hanggang ngayon. No? Hanggang ngayon, wala pang kaligtasan dumating sa mundo. Kung itong mga taong ito, hinintay pa lang muna ang punto na they are perfect. They are holy. No? At siguro ganun din po, no? Kung ako rin naghintay na ako'y magiging perfecto muna, hindi na ako na-ordinado. King si hapon ko, kung inintay niya na dapat di na siya nagkakasala, wala tayong obispo ngayon. No? At kung ang ating Papa, ay hinintay niya na dapat wala siyang pagkakamali at wagas na wagas, wala rin tayong Papa. Hindi tinitignan ng Diyos ang ating spiritual resume. No? Ito po yung aking paniniwala. No? Hindi yung parang yung magsasabit tayo ng dyan, lalagyan natin lahat ng qualifications natin. No? Ano bang qualifications niyo? Para maging lingkod ng Panginoon? Para masama sa mga alagad niya? Mayroon ba? Ako ba? Mayroon ba? Yung iba, marunong magsalita, marunong magsulat. Ako kasi isa lang yung sa akin Pogi lang daw ako Yun lang ang sa akin Magandang lalaki lang Pero ito po yung maliwanag. Ang Diyos ang kumikilos sa buhay natin. At siya pong aking maliwanag na nakikitang kumikilos at gumagalaw, aktibong sangkot sa aking buhay. At yun ang pinakamagandang regalo na natatanggap ko mula sa Kanya. Ang katotohanan na God does not call the qualified. He qualifies those He chooses. Hindi tinatawag ng Diyos ang mga karapat-dapat. Ginagawa niyang karapat-dapat ang mga pinipili niya. Nung inamin po ng centurion na hindi siya karapat-dapat, hindi naman nakipagtalo ang Panginoon sa kanya. No? Instead, nabilib si Jesus sa kanyang pananampalataya at pinagaling pa rin ang kanyang utusan. Kaya sa araw pong ito, as I thank God for another year of life today, my prayer for all of you is this. Tigilin na natin ang pag-iisip na ang mga kahinaan natin, kapalpakan natin, karupukan natin, ang hahadlang sa grasya ng Diyos. Hindi natin, kahit gaano pa tayo karaming atraso,
hindi natin mabubuwag ang kabutihan at kagandahang loob ng Diyos. Hindi mo kailangan maging perpekto para maglingkod sa Kanya. Kailangan mo lang magtiwala at sabihin tulad ng senturyon, Lord, hindi ako karapat-dapat, pero magwika ka lamang. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at idulog natin sa Panginoon ang mga kahilingan natin tayong lahat na ginawa niyang karapat-dapat tayong kanyang pinili. Sabihin natin sa bawat dalangin, Ginoo, kapamilataning upaya mo, saupan mo kami. Ginoo, kapamilataning upaya mo, saupan mo kami. Para king Santa Iglesia, matampana sana nga gamit ng upayang pigkatiwala ng Kristo kaya, bang aparas ning mayap ng balita ning Ginoo, ang gana ka ring mga rayong lugal. Ipanalangin mi keka, o Ginoo, Ginoo, kapamilataning upaya mo, saupan mo kami. para ka ring pamuntok ning balen, ganakanda sana king ingupaya rang mamahala, binyena ning Ginoo karela, para king ikakayap din karelang memalen. Ipanalangin mi keka, o Ginoo, Ginoo, kapamilataning upaya mo, saupan mo kami. para ka ring paralitiko, ding bulag, ding pile, at ding sablang daralan kapag subukan. Manakit lasan ng taong mitmong kayapan at kasalpantayanan, amalyari rang apanaligan, lumingap karela. Ipanalangin mi keka, o Ginoo, Ginoo, kapamilataning upaya mo, saupan mo kami. para kay katamungan nakatipon keti, matupad sa kay katamo ingulaning propeta Isayas, kunana ning Ginoo ing kay katangkinan at pusana na ing sablatang sakit. Ipanalangin mi keka, o Ginoo, Ginoo, kapamilataning upaya mo, saupan mo kami. ngeni puwadwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ginong Diyos, sa may pahintuto, parati mo kaya sanang iligtas, king pamikasala, at ikabos king sablang kaligaligan. Baning kaya kaming pamisip, amanod dapat maging kalugod-lugod kaya ka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalayin kay pakamalang kapatad, banteng kay katamang daong, maging karapat dapat siya, king Diyos, ipanglubos mayupaya. Sana yung ginutin daon karigkamat mo. Inga puri at ikaligayang po ang nilagyod. Kasaplala ning mabilog ng banal akapulungan. Oy paming miglalang, bait na ning Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak. Tegulaling na ing kayang katapatan, kimeto nga makapagmulalang paralan. Kabang darami laki kareting ayin ing sakripisyo. Mikabos kaya sana, karing sablaming kasalanan. Iti adon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginoo mantabi kaya kayo, At kaya kante mo rin. itasyulareng puso yun. Makatasno king gino. Pasalamatan tayong ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabos, ing puryan at pasalamatan dakang paratit numang karin, o ipa, Diyos king alanganga, at lubos mayupaya. Kabang parangalan miya, ing nuwa na Birhen Maria. Mapalad yang dili, karing sablang babaeng malabirhen, ake kang piniling maging induning bugto mong anak, king kayo pa yan ng Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, meging tunay ng induning kaya kang anak, abait ng timong sala ng metoyato. Ulinita kamberi sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya ng toknang, ngaming babye, kapurian kaya ka. Igapining banaloy pa, ikaing sibol, ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog may espiritu mo, anti maintiti pang ambon kareting ayin mi, ban pabananala, para kaya kami gawa na lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang beng mi pagtaksilan niya, at bay nakusang lubdinaw ning biyena, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, pepasalamata nakat pinuri, pirasan at dinwang iti, karing disipulo ng anak, kuwanan niya iti kay ngan at mangan kay kaniti. Uling itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinuha na yung kalis, pasabay pe pasalamata nakat pinuri, dinwang na iti, karing disipulo ng anam, kuha na iti kay nganat minum kayo kaniti, uling iti yung kalis ning daya ko, ing daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, ban kanita may patawaran na rin kasalanan. Dapto niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Inyang ini gaganakan mi o mapamakadulong ipa, ing kamatayin ating pangasubli ng mebya. Darang mi kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Laing ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo kaya ka. Ikamingan sanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kaming antimong metong, ning banal na Espiritu. Ganakan mi o ipa, ing banal na kapulungan mong makalaganap kay meto yato, ban maganapik ni lugod, kambe ng lewo, ing papami, at Florentino, ing obispo mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyok, ing banal na kapulungan mo. Gana ka mula naman ding kapatad mi, amino na ng pepainawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye, king pakalulumo, idala mo la din sablang mayang unabi, kitang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kami ngan. Gawan mo kami ngang karapat dapat, magkamit king bialanganga. Ban kambe ning wana Virgen Maria, induling Diyos, kambe ng San Jose ng esposa na, kambe rin wana apostol at ding sablang banal. Ami biyebye, kalugod-lugod kaya ka. King kaya kabanding panahon, puriyan at tapaligay da kasana. King kapamilatan ng Yesu-Kristong anak mo. King kapamilatan, kamben at kaya kagumning banal Espiritu, sablang parangal at digay kaya kawa Diyos, si panglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Mapamintuging nga mahin tala pangabos at mibog kimbalan ng turo, nga tamang ining mangangas manalangin. O Diyos, sa ipamigin ng Yesu-Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mula sana babalik dan din kasalanan mi, nanimpansinan mo yung kasalpantianing banal na kapulungan mo. Laiming pamayapan at pisan metungan, agpangking kaburian mo. Iga mabibi at magari manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ni ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kante mo rin. Di po may kakapatid, masyatangin pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya ngayon kapayapan.
Ngayong malugod at maganakatamong ginom, in kordero ng Diyos, minalako king kasalanan ng yato. Nuantang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginueg matampang tanggap kaya, dapat sa kasmi nga mano mo. Mayan.
Manalangin tamo. O Diyos, save kami. Pagkalumo ing alangangang sahop mo, king kapamilataning Nuala Birhen Maria, ing malugod ng kasaupan, pekyabutan na para kay kami ing dakalakanwanan. Ipagluwalo na kami sana ngeni, king sablang panganib, at pisan meto nga na kami sana puso at kaisipan, king kapamintuan kaya ka, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kibat na po ning misa natin pong dita ka pakawasa. Ketang King Cardinal Santos Center. Pagdamutan tamo po yung denbit badlang bakam pong kambing ang po pang dakalababi. Dito pong mag-birthday, kalupa ko, pwede ko po lumapit kay na para bless na kayo. Okay. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya kante mo rin. at bendisyonan na kayo ng Diyos, sa lubos mayupaya, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may yarinin kaya katang kapag masusyan, umiatana, luguran tayo sa iwan ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dahil po salamat, may pos gandang araw, marami pong salamat.